Good morning mga ka-travel. So sa ngayon ay may iba naman yung video natin kasi lagi na lang Manila to Bicol, Bicol to Manila. So ngayon habang nandito tayo sa Bicol ay pupunta tayo sa Tiwi Church and sa Oroan Church. Ayan. So may iba naman yung video natin kasi yun magiging biyahe natin sa ngayon. So tara, punta na tayo doon habang medyo maaga-aga pa. Habang nandito tayo sa Bicol ngayon. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. Nandito na tayo sa bayan ng Tiwi. Ito yung simbahan. Ayan o. At nakapagsindi na rin tayo ng kandila doon kanina sa may banda doon. Yun. Doon yung mga nagsisindi ng kandila. Ayan. After nito, papunta tayo ng Oroan Church. Pagkatapos namin dito. Ayan. Pansamantala dito muna tayo ngayon. Medyo konti yung tao ngayon dito kasi Lunes ngayon, pero kahapon siguro Linggo, maraming tao dito. So yan, nakasuot muna tayo ng mask kasi bawal yata dito, talaga dito yung hindi nakamask. Kaya sumunod lang tayo sa protocol muna kasi mahirap na. Yan. Doon tayo nagparking. Doon yung magpaparesponso ng mga magpaparesponso ng mga yung kaluluwa, papamisaan mo diyan banda. At doon sa labas yung mga souvenir shop. Papunta tayo doon sa yung pahalik dito sa simbahan. Mga ambon lang. Isa lang natin. Our Lady of Salvation Church.
So yan, pagkatapos natin dito sa Tiwi, nakapagsimba na tayo, nakapagsindi na ng kandila, at nakapagpadasal na din para sa mga mahal natin sa buhay na yumao. Yun, so papunta naman tayo ng Oroan Church. Buti na lang na timing natin na medyo maganda yung panahon ngayon dito, maulap pero hindi siya umuulan. Pabalik-balik kami dito noon maganda pa, nung wala pang pandemic, teenager pa kami, tuwing linggo. Nag-excursion yung mga taga sa amin, maarkila ng jeep. So bago mag-swimming, hindi muna pwedeng dumaan dito sa simbahan na to ng Tiwi. Kaya ayan, nakakamiss na ngayon, nakabalik din tayo na naman dito. Samantalahin natin habang nandito pa, kasi mga ilang araw lang pabalik na rin ng Manila na naman. Yes, so nandito na tayo sa Oroan Church. Ngayon, papasok na naman tayo dito at bumili na rin tayo ng kandila para sindihan. Ayan, yun ang pasukan. At doon tayo pumasok kanina, galing doon sa main road. Ayan, may mga upuan dito sa labas. Siguro yung misa pag doon yung iba. So magsisindi lang tayo ng kandila dito banda. Ayan. So magsisindi na tayo ng kandila dito ngayon. Yan. Natin ititirik. Yan, yung mga lagayan pala na na kasyang-kasya yung kandila.
So after natin magsimba, dalawa simbahan sa Tiwi, sa Oroan Church. So nandito muna tayo sa gilid ng dagat ngayon, ayan. Para mag-relax. Ayan. Kumain muna kami doon sa may unahan. Tapos dito, ayan. Ganda ng tanawin dito kaya isipan namin mag-stop over muna dito. Ayan, so nakapag-relax tayo ng kaunti dito sa gilid ng dagat ngayon. Habang yun, katapos natin magsimba sa dalawang simbahan sa Tiwi at Oroan Church. Bira lang kasing matao na yan, mapuntahan yung dalawang simbahan na yan. So dinarayo talaga yan mula noon, yung unang-una yung Tiwi at pangalawa tong Oroan Church, yung last na pinuntahan natin simbahan. Kaya ayun, habang nandito, kakataon din na makapagsimba tayo dyan. So bawal din kasing dumalaw sa mga sementeryo. Kaya dito na lang tayo at nagpadasal tayo para sa mga yumao nating mga mahal sa buhay. Ayan, so maraming salamat uli sa panonood nyo ng aking vlog sa araw na to. And kita-kits on my next vlog. At maraming salamat sa mga bagong nag-subscribe at mag-subscribe pa. Thank you in advance po sa inyo. Maraming salamat and God bless.